Hi guys, magandang araw. Si Tid pa din po ito guys. Guys, ngayong araw, titingnan natin to guys yung ating butter squash. Ililipat natin guys to ng kanyang tirahan. Kasi guys, nakalagay lang to sa paso. Ayan guys. Kung makapansin nyo guys, naninilaw. Ang dami niyang mga dahong dry na guys, tuyo na. So guys, mamamatay ito guys kung hindi natin ito alagaan guys na mabuti. So, naging busy lang din guys ako sa trabaho guys, kaya minsan hindi ko na nga guys ito na papansin ng gusto. So ngayon guys, day off natin. So guys, ang gagawin natin ngayon guys, ililipat natin ito guys. Kasi guys, pagayaan natin ganito, mamamatay at mamamatay ito guys. So nakapaso siya guys, ito yon, tanggalin natin. Ayan guys, kitang kita naman na mayroong problema. Kawawa naman siya. You know, may bunga. May mga bulaklak. Continuous guys. Ayan. Pero guys, yung mapapansin nyo. Ayan o. Ang dami ng patay na dahon. Kasi guys, nasa paso lang siya. Tapos guys, summer pa dito sa Canada. So ayun siya, nakapaso lang. Hindi niya guys kinakaya yung nutrients na nandyan lang. So ang gagawin natin guys ngayon, guys, ililipat natin yan sa ibang lalagyan. Idadirect na lang natin guys sa lupa. So guys, dalawa yan. Isa ulit dito. Ganon din guys yung problema. Guys, kunin natin to. Ayan guys. So, mga namumulaklak. May bunga rin. Ayan o. So, yung halaman natin guys, lumalaban siya. Pero ang kanyang sisidlan, ayan guys, maliit. So, ngayon guys, ililipat natin yan. So, marami pa namang area rito guys. Okay ko na yun guys para sa paglilipatan niya. Nalaliman lang natin guys ng konti. So guys, dalawang puno ngayon guys yung ating itatanim sa lupa. Para guys, lahat ng nutrients niya makuha niya guys. Ayan guys, lalaliman lang natin. Okay guys, okay na yan. Tapos guys, didiligan natin yan bago natin ilipat yung ating sotine. Sidiligan natin yan. So guys, yan, didiligan natin. Guys, maraming tubig lalagay natin dyan. Mga
1 gallon guys. Ibigay siya yung ano niya, foundation. Lalo pag guys ngayon dito sa Canada ay summer. Kailangan niya guys. Guys, dadagdagan natin guys ng lupa. May nutrients na lupa guys. Guys, ito transfer yan natin yun. Kunin lang natin. So, ito guys. So ayan guys, oh. Ibig sabihin hindi na nakayanan yung halaman. So, kailangan ilipat to guys. Ito. Ayan guys, malaki na ang kanyang area. Hindi lang siya magpagapang ng maayos. Tapos guys, tatanggalin lang natin yung mga patay na dahon guys. Kuha lang guys ako ng matalas na bagay para tanggalin natin guys yung mga dry leaves. Guys, so tanggalin natin 'to. Guntingin lang natin. Para ma-save natin 'tong nalabasan natin, guys. I believe guys, mabubuhay pa 'to. 1 2 3 come on. Sana hindi pa tayo huli, guys. Guys, tatanggalin natin lahat ng mga naninilaw at guys, yung lahat ng mga patay na damo guys or patay na dahon. And guys, lagyan din natin ng organic fertilizer guys. Ito guys, yung banana peel.
abono guys, fertilizer. Kasi guys, kailangan nito phosphorus gas at nitrogen. Kasi guys, yan nalagyan na natin guys ng banana peel. Ito ang susunod natin, lalagyan natin ng coffee granules guys. So guys, yung kape na sapal guys, yung kape. Guys, kagilan natin dyan sa ibabaw. Guys, organic guys to. Guys, guys, ipo-cover na natin. Ayan na siya. So guys, mapansin nyo, ayan, tinanggal ko mga dahon. Datang to yung dahon guys. So, ipo-cover lang natin to guys. Guys, so ito na ating kalabasa guys. So yan guys, naitanim na natin sa direct sa lupa. So ayan na guys siya. So guys, mapapansin nyo, nakalbo. So guys, pinantanggal ko lahat yung mga dry leaves guys. So I hope guys makarecover. Kini guys, kalabasa. So guys, nilagyan ko yan ng tinatawag na fabric guys ng pang landscaping fabric para guys, yung dyan siya gumapang at maiwasan guys, yung damo guys na tumubo sa kanyang area so, para guys, maging solo niya guys, yung nutrients na mapupunta sa kanya. So guys, sana makarecover to. So guys, update ko kayo sa mga susunod na video guys kung ano mangyayari dito. I hope guys lumaki siya kasi naging siya ay payat. Ayan. Parang naging malnourished guys yung kanyang paglaki. Nga guys, nasa pasulang siya. Hindi ko nailipat guys sa mas malaking taniman. So guys, ngayon ko lang to nabigyan ng oras. Naayusin. Okay. So guys, mayroon pa tayong isa na itatanim. Sabahan nyo po ako guys, isa pa. So guys, ito isa. So guys, isa natin tatanim. So, same procedure din guys. Kailangan mo natin, nahukay ko na yun guys, yung pagtataniman nyo. Mapansin nyo. Kailangan natin diligan. So guys, magiging foundation nya. Na making sure, talagang fully watered ang ating halaman.
pa. Then after that guys, ito transfer na natin to. So guys, dahil nga tumigas na yan, kailangan natin pukpukin to guys, para mag-loose yung lupa. Tapos halogin lang natin guys. Tapos guys eh, papasok na natin guys sa butas ng ating katamnan. So guys, ayan, naitanim na natin guys yung pangalawa. So magtatabi lang sila guys. At natanggalan ko na rin guys yung mga patay na dahon guys. So ayan guys, sana makarecover to guys. Sorry naman guys sa halaman. Napabayaan guys. Naging busy lang sa work. So guys, yeah, sana makarecover to guys fully. At i-update ko kayo guys sa mga susunod na video regarding guys dito. Kaya may bago na siyang tirahan. Nalagyan ko rin guys siya ng organic fertilizer. Kung anong ginawa ko guys sa una kong video, doon sa una kong procedure. So ganyan din guys yung ginawa ko sa pangalawa. So sana mabuhay po sila. Mga yan. At yun lang guys. At tamang-tama guys. Masikat na rin ang araw. Ayan guys. So maganda guys mag transfer ng halaman at least guys umaga. O guys, sa case ko dito kanina, tin-transfer ko siya guys mga alas 7. Alas 7 guys ng umaga. Hanggat maaari guys, ayaw nating abutan siya ng init guys, na sikat ng araw. Para guys hindi may stress yung ating halaman. So ayan guys, oh. Pasikat na yung araw. Tapos naman na tayo. At guys, kung nagustuhan nyo ang video nito guys, paki-like na lang po. And subscribe. Again guys, si Ted pa dun po ito guys. Nagsasabi sa inyo na guys na laban lang guys sa buhay. Kaya guys, sana masave natin itong ating halaman. Okay guys, yun lang po. Magandang araw sa inyong lahat.